Masakit ang ulo ni Nika nang magising siya pero pinilit pa rin niyang bumangon. Kung bakit kasi naglasing siya ng nagdaang araw. Gayong kinabukasan ay alam niyang foundation day na ng St. Vincent University. Pero kahit medyo masama pa ang pakiramdam niya ay papasok siya. Hindi niya maalala kung sino ang naghatid sa kanya pa uwi. Nagkibit balikat siya. Siguro ay isa sa mga kaibigan niya. Naparami kasi ang nainom niya dahil sa kagustuhan niyang takasan ng problema. Kinuha niya ang teddy bear at niyakap iyon ng mahigpit. Naalala niya ang panaginip niya. Totoo nga siguro ang kasabihan na dreams are the hidden desires of people. Napanaginipan kasi niya si Chuck at sa panaginip niya ay sinabi nito na mahal siya nito, na hindi raw siya iiwan nito. Pero panaginip lamang iyon kaya hindi siya dapat magsaya. Dreams were far from reality. I better move my ass now, sabi niya. Tatayo na sana siya nang matigilan siya. Bumukas ang pinto ng kwarto niya at mula roon ay pumasok ang mama niya na may dalang isang tray ng pagkain. Lumapit ito sa kanya at ibinaba sa bedside table ang tray. Naghanda ako ng almusal para sa iyo, Nika, sabi nito. Namalisbis ang mga luha sa kanyang mga pisngi. Her mother called her Nika. Iyon ang tawag nito sa kanya noong nabubuhay pa ang papa niya at hindi pa malamig ang trato nito sa kanya. Namiss niyang tawagin siya ng ganoon nito. Hush now, Nika. Nandito na ako. I'm sorry for neglecting you. I'm sorry if I haven't been a good mother to you. I'm sorry for abandoning you during those times when you needed me the most. Masyado akong nag-focus sa nararamdaman ko kaya nakalimutan kong nawalin ka rin ng ama. I'm sorry kung naging mahina ako. Pinahid nito ang mga luha niya. Maging ito man ay umiiyak na rin. Can you forgive me, Nika? I promise you, hindi na kita iiwan. Hindi ko na ipaparamdam sa'yo na nag-iisa ka. I love you so much, anak. Umiyak na niyakap niya ito at isinubsob ang mukha niya sa dibdib nito. I miss you, ma. I'm happy that you're back. Hinagod nito ang likod niya. Hindi na ako mawawala, Nika. Hindi na. Inilayo nito ng bahagya ang mukha niya sa pagkakasubsob dito at pinahid uli ang mga luha niya. Stop crying, okay? Kumain ka na ng breakfast para makapunta na tayo sa school mo. Sasama ka sa akin, ma? Syempre naman. Hindi ko mapapalagpas na hindi ka panoorin sa sasalihan mong contest. By the way, I like him. Kumunot ang kanyang noo. Sino po? Nagtatakang tanong niya. Ngumiti lang ito na makahulugan. Ipinagkibit balikat na lamang niya iyon at binalingan na ang pagkain. Masaya siya dahil nagkaayos na uli sila ng mama niya. Pero inatake na naman siya ng lungkot nang maalala si Chuck. Ito na lang ang kulang at kompleto na sana ang kaligayahan niya. Kinakabahan si Nika habang naghihintay sa likod ng stage. Panghuli siya sa mga kakantang contestants, kaya matinding kaba ang nararamdaman niya. Pero sa kaalamang manonood sa kanya ang mama niya ay nagagawa niyang labanan ang kaba. Ito ang nag-makeup sa kanya at nag-ayos ang buhok niya. Ipinasuot nito sa kanya ang isang red dress na nakita nito sa cabinet. Bagay na bagay raw ito sa kanya. Babaeng babae ang ayos niya. Gusto sana niyang makita siya ni Chuck na ganoong ayos pero alam niyang imposible ang hinihiling niyang iyon. Baka nga busy ito sa paghahabol sa babaeng totoong gusto nito. Galingan mo, ha? Alang-alang sa pag-ibig ng lalaking naghatid sa iyo kagabi. Nagulat siya nang marinig ang boses ng kanyang mama. Hindi niya namalayang nakalapit na ito sa kanya. Kanina ay iniwan niya ito sa audience. Lalaking naghatid sa akin? Sino, ma? Hindi ba't sina Aryan at Ash ang naghatid sa akin? Ngumiti ito at inayos ang nakalugay na buhok niya. Si Chuck. Kapag kuwan ay sabi nito, He's such a fine man and he loves you. Akmang pasusubalian niya ang sinabi nito pero naudlot iyon dahil tinawag na ng MC ang pangalan niya. Narinig na rin niya ang masigabong palakpakan ng audience. You can do it, Nika. Fight for him. Huwag mo akong gayahin na hindi marunong lumaban. Walang masama kung susugal ka sa pag-ibig. Matalo ka man sa huli, at least alam mong lumaban ka. Payo sa kanya ng mama niya. Thanks, ma. Sabi niya.
Hindi man niya lubusang maunawa ng sinasabi nito ay sinang-ayunan na lang niya ang payo nito. Nagbuga siya ng hangin at yumakap dito bago umakyat sa stage. Si Chuck ang unang hinanap ng mga mata niya pero hindi niya ito nakita. Na-disappoint siya pero sinikap niyang huwag bang hinaan ng loob. Nang marinig niyang tumugtog ang intro ng kantang aawitin niya ay parang may maliit na tinig na nag-udyok sa kanya na magsalita sa mikropono. This song is for the man who showed me how great love is. Thank you for always being there for me. You don't know how much you mean to me. Pumikit siya upang damhin ang kantang inihahandog niya para kay Chuck. Hindi sana iyon ang contest piece niya pero sa huling practice niya ay nagpasya siyang palitan ang kakantahin niya. Be still my heart. Lately it's mine on its own. It would go far and wide just be near you. Habang kumakanta siya ay naalala niya ang mga araw na kasama niya si Chuck. Iyong oras na mga ipinararamdam nito sa kanya kung gaano siya kaimportante. Nararamdaman niyang minahal din siya nito kahit paano, kaya iyon na lang ang pinanghahawakan niya. Habang nasa backstage siya ay isang sign ang hiningi niya. Kapag nakita o narinig niya ang boses ni Chuck, ibig sabihin ay may pag-asa pa ang kanilang love story. Even the stars shine a bit bright, I've noticed, when you're close to me. Napatingin siya sa pinagmula ng boses ni Chuck. Nag-init ang mga mata niya nang magtama ang kanilang mga mata. Patuloy siya sa pagkanta kahit hindi niya alam kung nasa tono pa siya. Anyone who's seen us knows what's going on between us. It doesn't take a genius to read between the lines. And it's not just wishful thinking or only me who's dreaming. I know that these are symptoms of we could be in love. Unti-unti siyang nilapitan ni Chuck habang sabay nilang kinakanta ang chorus ng kantang iyon. Kasabay niyon ang pag-usbong ng pag-asa sa kanyang puso. Gaya ng sinasabi ng pamagat ng kantang iniawit nila, they could be in love. Hinawakan nito ang kamay niya at hindi nito iyon binitawan hanggang sa matapos ang kanta. Kahit nga natapos na ang awit ay nananatili pa rin ito sa harap niya at nakatitig sa kanya. Pakiramdam niya ay siya ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Iyan ay, ano? Nakatingin lamang siya rito at hinihintay ang anumang sasabihin nito. Pero kinakabahan ito kaya hindi makapagsalita ng diretsyo. She didn't mind it though. Wala siyang pakialam kahit magdamag pa silang magtitigan doon, pero gusto niyang magkalinawan sa sila. Kapag hindi ka pa nagtapat ngayon, isang balde ng nakakamatay na juice ni Kay ang lalaklakin mo. Sigaw ng isang lalaki mula sa audience. Sige ka, baka mawala pa sa'yo si Ian. Napangiti si Chuck. Nika Bianca Bernabe, I love you. I love you, okay? There's no other woman in my heart except you. My heart recognizes only one master and it's you. Damn Enzo for ruining my love life. What he told you was not true. Ikaw iyong babaeng sinasabi niyang gusto ko pero may gustong iba. Mahal na kita noong panahon pa kayo ni Aiden. Bakit ba hindi mo maramdaman iyon? Why can't you see that I love you? Napamaang siya rito. Chuck? Tinakpan nito ng isang daliri ang bibig niya upang pigilan siya sa pagsasalita. Nagtataka ka siguro kung bakit kita nilayuan. Dahil nakita ko kayong magkayakap ni Aiden. Bakit mo siya niyakap? I wanted to beat the hell out of that man, but I restrained myself because I thought you love him. Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin na makitang magkayakap kayo? Parang mamamatay ako. I chose to let you go because I thought it was for the best. Hell, kung sinunod ko lang ang sinasabi ng puso ko, you wouldn't have suffered so much. Kung hindi lamang sana ako naduwag, hindi ka sana naglasing kagabi. Kung sa bagay, kung hindi ka naglasing, hindi ko malalaman na mahal mo ako at hindi rin kita sana nahalikan. Oh hell, alam kong wala ng sense ang sinasabi ko, pero sana ipakinggan mo pa rin ako. I love you so much, Nika. Wala ako ibang minamahal at mamahalin kung di ikaw. Patuloy pa rin ito sa pagsasalita pero parang huminto na sa function ng isip niya nang marinig ang mga salitang I love you mula rito. Kay tagal niyang hinintay na sabihin nito iyon sa kanya. Hindi niya na malayang umiiyak na pala siya dahil sa sobrang tuwa. Why are you crying? May nakakaiyak ba sa mga sinabi ko?
I love you too. Aniya sa pagitan ng pag-iyak. Napangiti siya. Ibang klase talaga ang lalaking ito. Ngumiti ito ng masuyo. Can you forgive me for hurting you? Tanong nito sa kanya. Ikinulong nito ang mukha niya sa mga palad nito at tinitigan siya sa mga mata. Papatawarin kita kung sasagutin mo ng sinsero ang mga tanong ko. Bring it on. Sino iyong babaeng kasama mo sa locker room ilang araw pagkatapos mo akong layuan? Tanong niya. Ngumisi ito. Mukhang nagsiselos ang babe ko. Hindi ka dapat magselos dahil ikaw lang ang nag-iisang babe ko. That girl with me was Jel, an official girl ni Reyes. Kung kasing lakas at kasing linaw lang sana ng stethoscope ang mga tainga mo, narinig mo sana ang sinabi ko sa kanya na ikaw lang ang tinitibok at isinisigaw ng puso ko. Napangiti na siya. Naniniwala siya rito. Hindi niya napigilan ang sarili at buong pusong niyakap niya ito. I love you, Chuck Del Mundo. You are my light when I'm in the middle of darkness. You always give me strength whenever I feel down. You are the air that I breathe. I realize I couldn't live without you. Mula sa bulsa ng kanyang damit ay inilabas niya ang 2 panyo na ibinigay nito sa kanya noong 2 beses na inabutan siya nitong iniiyakan si Aiden. Sinadya niyang dalhin iyon dahil para sa kanya ay iyon ang kanyang lucky charm. I'm giving this back to you, Chuck. I don't need it anymore. Dahil alam kong kapag kasama kita ay hinding-hindi na ako iiyak. Tinanggap nito ang mga panyo at pinunasan nito ang kanyang pisngi. Ang ibig bang sabihin ay tinatanggap mo na ako sa buhay mo? Of course, mahal na mahal kita, Chuck. I know, I love you, Tunika. Ngumiti siya ng pilya. Sa totoo, ang lahat ng inaakala kong panaginip lamang. You really tuck me to bed and kiss me goodnight? Yeah. Tinitigan siya nito bago dahan-dahang inilapit nito ang mukha nito sa mukha niya. Hanggang sa maglapat ang kanilang mga labi. Wala siyang pakialam kahit maraming nanonood sa kanila. Ang tanging mahalaga sa kanya ay ang lalaking humahalik sa kanya. Narinig pa niya ang pangangansyaw kay Chuck na mga kaibigan nito. Effective pa lang pampalakas ng loob ang juice ni Kay. Mahal lang talaga ni Chuck si Ian kaya lumakas ang loob niya. Baka makapangyarihan lang talaga ang pag-ibig niya para kay Ian. Parang drugs ba, paring Les? Mas matindi pa ron, paring Cloud. Patuloy si Chuck sa paghalik sa mga labi niya na parang hindi nito naririnig ang mga kaibigan nito. Gaya niya ay parang walang ibang mahalaga para dito ng sandaling iyon kundi siya. And she was happy about it. I love you, Ian. Hindi ako magsasawang sabihin sa iyo ang mga salitang iyon. You're like a drug to me. Isang droga na nagpapahay sa akin. Because when I'm with you, I felt so light, so alive. Sabi nito nang pakawalan ng mga labi niya. I love you. Ginawaran uli nito ng mainit na halik ang mga labi niya. The kiss that signified their love for each other. Parang nakikita niya ang sariling iningitian si Cupido habang sinasabi rito na nakayanan niya ang pagsubok nito. She couldn't help but be thankful to Cupid for aiming at her heart. Dahil ngayon ay masaya na siya sa bisig ng lalaking pinakamamahal niya. At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Nika at Chuck. Kung kayo talaga. At kung hindi man, siguradong may darating hindi man siya ang expected mo, siya naman ang mas deserving sa pagmamahal mo. Ang tunay na pag-ibig, yun yung hindi mo alam kung bakit mo siya nagustuhan. Pero minahal mo siya sa di mo maipaliwanag na dahilan. At lagi po nating tandaan at sa tamang panahon, may isang taong magpapatunay sa iyo kung bakit ka para sa kanya at kung bakit hindi ka para sa iba. Sana po ay may nakuha kayong aral at inspirasyon sa kanilang pag-iibigan. At muli po'y samahan at suportahan niyo po ako sa mga kwentong pag-ibig na ibabahagi ko sa inyo. Maraming salamat po. God bless at ingat po tayong lahat.